Yo, what's up, yo? My name is PJ. I'm from Cebu, Bisaya, Cubay, and welcome to my YouTube channel, Peejayohhh! Yon! So for today, guys, it's just a video of pasasalamat, guys. So I would like to thank you, mga subscribers ko. Umabot na tayo ng 501 subscribers as of today, guys, ha? As of today, May 5, 2020. So 500 subscribers na tayo, guys. Yon! So thank you very much from the bottom of my heart. So thank you very much sa inyong mga support, guys, sa pag-watch ng aking videos. Ano ba yan? And yun, sa pag-support, and of course yun, pagsubaybay sa mga upcoming videos ko. Salamat, guys. Salamat. Na-appreciate ko kayong lahat. Especially yung sa mga nagko-comment and yung may mga, ano tawag dyan, yung mga nagla-like. Yun. So, yun, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, please subscribe. And my name is PJ. Yun nga, I make videos, iba't ibang klaseng videos yung ginagawa ko, guys. I have mga productivity tips, di ba? Yun. I have mga money making, guys. Yung mga sideline, yung mga work from home, gano'n, yung mga online, yung mga surveys, guys, kung saan pwede tayong kumita ng mga extra income, di ba? Yun, maganda yon. And of course, I also have mga food vlogs, yon, sa mga mahilig kumain dyan, yon. Yung mga restaurants na pinupuntahan ko, of course, ay, yon, binivideohan ko, guys. And yon, and I also have mga, ano pa ba, travel vlogs, yon. And of course, mga movie reviews. So, if interested kayo dun, guys, if interested kayo dun sa mga things na yon, di ba? So, please subscribe now. And of course, hit that notification bell so you will be updated of my latest videos, yon. So, yun nga, guys, dahil 500 subscribers na tayo, as promised, guys, mamibigay ako ng raffle, yon, di ba? So, yung mechanics nito, guys, very simple lang, guys. If subscriber kita, if nag-subscribe kayo sa channel ko, you are qualified to join the raffle, diba? So yun, first yun, guys, is of course dapat nakapag-subscribe ka. Of course, hit that notification bell then. And then yun, nakapag comment down sa video na to. Comment kayo, guys. Yung comment nyo is just hashtag PJYohhh, gusto ko manalo. Oh, yun, diba? And of course, follow my Facebook page, guys. Doon ko kasi kayo ko-contact. And mag-comment din kayo doon, yung sa Facebook page, na yung link nasa baba, nasa description ko, guys. Yung complete mechanics nasa baba. Yun. I-follow nyo yun, guys. And of course, mag-comment din kayo doon ng hashtag PJYohhh, gusto ko manalo. Diba? Gusto natin manalo lahat. Yun, diba? And of course, i-draw ko yung raffle. It will be on, this coming Sunday na, guys, at 11 a.m. So, that would be May 10. May 10, tama ba? At 11 a.m. So, it will be a live stream, guys. So that, di ba, makita nyo talaga kung sino yung nanalo. And yung pag-draw nun, guys, is yung random comment picker, guys. So, randomly yung mga nag-comment, yun yung may chance sa manalo. So, yun guys, kailangan nyo talaga mag-comment dun sa Facebook page ko kasi yung mga nag-comment doon, yun yung gagamitin ko na sa yung comment picker kung saan pwedeng manalo ng limpak-limpak. Yun, limpak-limpak lang, guys. Anyway, yung mga prizes natin, guys, is yung first prize natin, guys, ay mananalo ng 500 pesos ses, di ba? Ang dami, di ba? 500 pesos load or GCash, di ba? So, yun. And our second prize will win 300 pesos. Ang dami din. 300 pesos, GCash or load. And lastly, our third prize will win 200 pesos. Diba? Not bad. And may pa-consolation prizes tayo, guys. Diba? So that madaming masaya, diba? Madaming manalo. So, 20 winners of, 20 naman. 10 winners of 20 pesos load. Yun, baliktad. So, yun, guys, di ba? Napakadali lang ng mechanics. So, guys, di ba? Subscribe kayo, hit nyo yung notification bell, comment kayo sa baba, di ba? Hashtag PJYohhh, gusto ko manalo. And yun, i-like nyo yung page ko sa Facebook. And comment din kayo doon na hashtag PJYohhh, gusto ko manalo. And that's it, di ba? So, yun lang, guys. Napakadaling manalo dito ng mga prizes para raffle dahil, guys, once in a while, di ba? And of course, pag nag 1,000 subscribers na tayo, guys, di ba? May pa-raffle na naman tayo. So, abangan nyo yun, guys. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, pwede pa kayong humabol, di ba? Habol kayo, guys. Subscribe kayo. And of course, yung mga, just follow my mechanics. Total, yung drawing of winners natin is still this coming Sunday. So, madami pa kayong time dyan, guys. So, invite nyo din yung mga friends nyo, guys, of course, to subscribe to my channel so that they will have a chance to win 500
Pesos. Yun, di ba? So, yun lang yung video ko for today, guys. Thank you very much talaga dun sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa, please subscribe. Subscribe now, guys, di ba? Please, bitaw ni, maluoy mo. Joke. Anyway, guys, yun. Thankful talaga ako, guys, especially dun sa mga sumubaybay, di ba? Since day 1. Diba? Magwa 1 year na pala ako nag-YouTube, guys. And ngayon lang ako na umabot sa 500 subscribers, guys. And yung goal ko for this month, aabot ako ng 1,000 subscribers, guys. Diba? Tulungan nyo ako, please. Please lang. Anyway, yun, guys. Dapat kasi yung mga dinidiscuss ko sa inyo dati about, especially dun sa mga goal, achieving sa goals, guys. Yung sa 30-day productivity challenge natin, guys. If hindi nyo pa napanood, panoorin nyo, guys. I have the playlist. So, it's 30 days ang challenge, guys, na pinag-usapan natin about achieving your goals, diba? Achieving your dreams, diba? Yung may mga steps dun, guys, ano dapat natin gawin, diba? So, mga useful na mga steps, guys. And yun nga, dapat i-claim natin, guys. I-claim natin na ma-achieve natin ng yung ating goals or ano man yung mga dreams and ambitions natin in life, diba? Dapat yun, guys. I-claim natin and yun. Do not lose hope, diba? Wag mawala ng pag-asa. Just keep on trying, guys. Keep on trying, di ba? Until you succeed, di ba? Try and try until you succeed, yon. So, success, guys. 500 subscribers na tayo. So, thank you very much again from the bottom of my heart. So, my name is PJ. PJ, yo! Di ba? PJ from Cebu, Bisaya, Kubay. And yon. And thank you very much, guys. And I'll see you sa, guys, sa mga upcoming videos ko. And of course, sa live stream on the drawing of the winners. So, be there, guys. Be there this coming Sunday at 11 a.m. So, magpo-post din ako sa Facebook ko, guys, ng mga updates and announcements. Yun. So, that's it, guys. That's my video for today. Di ba? Video na pasasalamat. And, yun, for RAFFLE this coming Sunday. Yun. So, see you again next time, guys. And have a good day.